Iwas-iwas din tayo sa karne, napapanahon na tayo ay magulay. Tara, luto tayo ng pinakbet Ilocano, nakagayat ng aking mga gulay at ito ang aking mga sangkap. Sa isang kawali, magigisa lang tayo ng bawang. Kung naaamoy mo na ang aroma ng garlic, pwedeng-pwede mo nang isunod ang sibuyas. Sa pagluluto si Sibels, hindi mo naman kailangang isipin ano ang mauuna, sibuyas o bawang. Nasa sayo yan. Kahit anong mauna dyan, pwedeng-pwede. Isusunod ko na ang kamatis. Pumili ako ng sobrang hinog na kamatis para mas malasa. Pagkatapos ito, isusunod ko na ang karne. Yung karne dito, pinalambot ko na to dahil meron akong anak na kakain ng gulay. So, kailangan malambot ang karne. Pagkatapos nito, hantayin ko lang maluto ang kamatis ng bahagya. Isusunod ko na ang mga gulay. Tara, hugasan natin bago natin siya lutuin. Lagay na natin. Sa pakbet Ilocano, mga Sisibels, disclaimer, hindi po ito ang authentic way ng pagluluto. Nasa sa inyo po yan. Ito lang ang aking paraan para magluto ng pinakbet. Pero pwede mong subukan. Napakadaling sundan. Easy recipe, ulam ideas. Murang-mura pa, Sisibels. Kaya subukan mo na at masustansya pa ito. Follow mo na rin ako at subscribe sa aking channel para naman makita mo ang iba ko pang murang ulam tips. Ayan, at pagkatapos pwede ko na itong timplahan. Bahagya ko lang itong lalagyan ng kaunting bagoong isda. Para naman hindi masyadong maalat. Lalagyan ko rin ito ng pampasarap na magic. Pwedeng-pwedeng kahit anong pampasarap ilagay nyo. Kung pwedeng maglagay ng pork cubes, sige, lagyan mo. Nasa sayo yan. Lagyan tayo ng sabaw. Sabaw pa ulit. Maraming sabaw ang gusto ko. Dahil lulutuin ko ng latang-lata ang mga gulay na ito. Huwag masyadong haluin ang ating pinakbet para hindi naman maging mapait ang ating ampalaya. Ayan, takuluan lang natin ito mga sisibas ng ilang oras. Oras talaga. Mga 30 to 40 minutes para ma-achieve natin yung malambot-lambot na mga gulay. Ito na. Pwede na natin itong iserve mga sisibels. Tikman mo na yan kung tama na iyong panlasa. Kung kulang ka ng alat, dagdagan mo ng bagoong isda. At kung medyo naman na paalat, lagyan mo ng kakarampot na asukal. O kaya naman, dagdagan mo ng sabaw. Ayan. Tara, ihanda na natin to at pakakainin ko na ang aking anak. Favorite na favorite niya ang bunga ng malunggay talaga. Imemeryenda niya pa yan pagkatapos ng tanghalian. Ganon siya ka-indulge sa bunga ng malunggay na iyan. Napakatuwa po sa magulang kapag ang bata ay nakain ng gulay. Hindi ba masustansya? Hindi lang puro hotdog, ganyan, puro itlog. Try din natin pakainin ng gulay ang ating mga anak. Ayan, ready na at napakalasa na ng ating gulay. Serve na natin. Maraming salamat po sa panonood. Please subscribe to our channel. See you on next cooking video. Thanks for watching.